Christmas theme ang ginawa ko dito sa tatlong boxes na ito, pero pwede mo rin gamitin ang template na ito for birthday or Valentine's Day, tulad nitong ginawa kong isa dito na may pattern siya ng kulay pink. Kung gusto mo rin makagawa ng cake boxes na tulad nito, keep on watching! Let's make it with me. Make it with Alec. Let's make this project. Ang units na gagamitin natin dito ay metric, ibig sabihin centimeter siya. Kung hindi mo pa alam kung paano palitan ang units, kailangan mo lang pumunta sa iyong profile, click settings. Dito sa canvas, select mo yung then click done. Pwede na tayong mag-start. To make this project, mga basic shapes lang ang gagamitin natin para hindi mo na kailangan ng Cricut Access. Go ahead and click shapes, then mag-create tayo ng isang triangle, isang rounded na square, isang circle, isang line, then isang square. Then mag-start tayo sa mga basic shapes. Then, pwede na natin gawin yung form ng treat box natin. Duplicate ko muna tong square and gagawin kong 7 centimeters yung height. Turn off ko yung lock proportions and gawin kong 7 centimeters. Then, yung width naman niya ay 6 centimeters. Then, duplicate ko ulit tong square. Gagamitin ko naman siyang 13.5 yung height and yung width niya ay 6 centimeters. And then, i-align ko lang sa bottom nitong rectangle na ginawa natin. Click edit, align bottom, and center horizontally. Then, i-change ko to na guide. Itong guide na to, ito yung magiging basis natin ng alignment ng mga ibang shapes. Nagawa ulit tayo ng isang guide. Copy natin to and i-change natin to na 4 centimeters naman yung height and yung width niya ay 6 centimeters. Then, i-align naman natin siya. Mag-snap siya dito sa bottom nung rectangle na ginawa natin kanina. And then, pwede ko nang i-grab tong rounded square na to. Change ko lang yung width niya ng 6 centimeters. And then, i-align ko lang siya dito sa bottom nung guide na ginawa natin. Then, make sure lang na centered sila horizontally. And then next, itong square natin, duplicate ko ulit to. Then, gagawin kong 3.5 naman yung sides niya. I-retain natin siyang square. Then, dito sa may edit, click edit. Then, gawin natin 45 degrees yung rotation. Then, i-move natin siya. Mag-align siya dito sa rectangle na to and yung center niya nag-align dito sa edge ng guide. Then next, itong circle natin, gagawin naman natin 2 centimeters yung diameter and gawin natin yung 3 copies. Then i-align natin siya dito sa ibabaw ng guide. Yung center ng circle, dapat naka-align siya dito sa top edge ng rectangle. Then ganun din yung gagawin natin dito sa dalawa. Then, para sakto yung alignments nila, select natin yung tatlong circle dito. Then, center vertically para mag-align yung centers nila. Then, i-distribute natin horizontally. Then, pwede na nating i-unite yan. And then next, itong rectangle na to, pwede na natin siya i-extend doon sa hanggang sa top edge ng guide. I-select natin lahat ng shapes except yung guide and itong naka 45 degrees na square. Then, yung guides, hindi natin i-select. Then, pwede na natin tong i-unite. Change lang natin yung color para madali siyang makita. Ilipat ko tong square sa ibabaw ng layer. Select ko lang tong bring to front. And then, itong unite result natin, ito-duplicate ko yan. Right click ko and then undo unite. Then, itong bottom square na to, papalitan ko lang yan and isusubtract ko tong triangle na to. Change ko lang yung height niya ng 5 centimeters. Then, yung width naman niya ay 1.8. Palitan ko lang yung kulay nito para madali siyang makita. Then, i-align ko tong center ng triangle na to dito sa edge, itong blue na square. Then, i-move ko lang siya sa top. Then, pwede ko nang i-duplicate tong triangle. Yun din naman yung gagawin ko sa kabilang side. I-select ko itong dalawang triangle and then, i-weld ko na lang sila. After welding, active yung selection ng weld result. Then, isi-select ko din tong blue na square. Then, ito sa may combine, isi-select, subtract ko siya. Then, i-combine ko na rin tong shape na to. Then, click unite. So, meron na tayong dalawang shape. Gagawa ako ng isang copy nito. Click duplicate. Then, isang copy pa nito. So, meron tayong 4 na panel. I-alternate lang natin sila. Move ko ulit to sa top. And then, magtatabi-tabihin ko lang sila. Make sure lang na magkadikit talaga yung mga objects. Nalabas naman yung snap guides dyan. Ibig sabihin, nagdikit na yung dalawang elements mo. Then, i-duplicate ko ito one last time. Nalagay ko siya sa pinakadulo. Select ko silang 4. Then click center vertically. And then, next natin gagawin, gagawa ulit ako ng rectangle na ang height ay magko-cover niya itong buong length nitong shape na to. And isnap natin siya dito sa may center niya. Sa horizontal center, then
bring to front ko, select ko silang dalawa. Dito sa may combine, select subtract. So, itong portion na to, dito tayo maglalagay ng adhesive later. And yung magiging sides ng box natin ay itong 4. Now, next natin gagawin ay i-duplicate natin tong square na to ng 4 times, bali 5 copies lahat. Then, ilagay lang natin siya dito sa may pagitan ng mga shapes natin. Yung center naman ng square ay mag-snap siya doon sa edges na malapit sa kanya. Then, itong last copy ng square natin, dito sa may left side, siselect natin yan. I-send to back ko lang to. Then, dapat lahat ng mga squares natin ay nasa ibabaw ng lahat ng layers. Then, pwede na nating i-combine to. And, click unite. And then, i-grab ko lang yung, and then, gawa lang tayo ng score line. Gawin natin yung horizontal by rotating it by 90 degrees. And then, i-align natin siya dito sa center ng mga square. Select natin silang lahat, then center vertically. Then, palitin lang natin ng konti. Duplicate ko ulit yan. Then, i-align ko siya dito sa may corners. Dito lalabas yung dito mag-score yung machine later para madali tayong makapag-fold. Then, gawa ulit tayo ng score line na vertical naman. And ilalagay natin siya sa pagitan ng mga shapes. Dito rin yung magiging fold ng box natin. Pwede ko nang iselect lahat ng shapes na to except yung mga score lines and itong mga pink na squares. Then, i-right click ko sila, click combine, then click weld. Next natin dyan, right click ko lang tong united na squares natin, then merge layers para maging isang shape na siya. Ibig sabihin nito, pag na-merge na, hindi mo na pwedeng i-edit yung shapes. Select natin yung merge result and yung weld result. Dito sa may combine, isi-select ko yung subtract. And then, final na yung shape natin. Isi-select ko lang lahat yung score lines. Then, click group ko siya. I-group ko lang. Then, gagawa ko ng 4 copies para mas madiin yung magiging score niya mamaya. Then, i-align center ko lang silang lahat. Then, click group. And then, i-copy natin yung position niya dito. 9.125 yung X position and 1.024 yung Y position. Then, select natin tong group na to. Then, ilagay lang natin yung position niya para eksakto yung placement niya doon sa original na group ng score na ginamit natin. Then, pwede na natin i-ungroup yan. I-ungroup natin lahat. Then, gusto ko kasi na-organize yung mga layers, kaya ina-ungroup ko. Then, i-group ko ulit sila para isang group lang lahat ng score lines. Pwede mo namang i-skip tong step na to. Preference ko lang ito para konting layers lang and groups lang yung kikita ko dito sa layers panel. Pag selected na lahat ng score lines, i-click ko lang tong group. And so, organize na lahat ng score lines sa isang group lang. And pwede mo nang i-delete tong mga guides natin. Ito sa subtract, pwede na nating palitan yung kulay niya. Pwede tayong pumunta dito sa operation, click print then cut, and dito sa may print type, i-select mo yung pattern. And merong magagandang patterns ang design space dito na pwede mong gamitin. For example, this, or pwede rin ito. Then dito sa may edit pattern, pwede natin i-scale down para ma-skip pa lahat ng text niya. And click close. Kung umabot ka sa part na to, thank you so much for staying with me. And if may natutunan ka today, bigyan mo naman ng love and click ang subscribe button, tap that like button, and leave a comment below. Gusto ko rin marinig ang thoughts mo. I-adjust ko lang tong mga score lines para mas mabilis matapos yung project. Dahil hindi naman kailangan na mahaba yung score line as long as na-score niya lahat ng elements na kailangan ma-score. Now, ready na tayo. Meron lang akong warning sign dito dahil malaking size yung gagawin ko. Pero kung wala kang large format printer, pwede mong i-scale down na lang to. Duplicate lang natin yan. Then, kung gusto mo ma-maximize yung space ng A4, touch muna natin to. And then, pwede nating i-auto resize to para ma-maximize natin yung A4 na paper. Or pwede kang mag-resize ng ganito. I-drag mo lang yung corners ng object. Pero gawin natin siyang auto resize image. Then, gagawa siguro ako ng 3 klase ng box. Papalitan ko lang yung fill ng iba. Then, may iba pang mga Christmas theme na pattern ang design space. Then, scale ko lang to. Okay? So, okay na yan. Then, click close.
Then, itong isa naman, magsiselect ako ng red na pattern. Balik ako dito. And then, siselect ko to. Then, dito sa edit pattern, pwede kang mag-rotate. Pwede kang maglagay ng 45 degrees. Click close. Ito na akong tatlong cheat boxes na pwede kong gawin. Naka-attach naman lahat. Then, itong malaking box na to, i-hide ko lang. Then, ignore lang natin to dahil wala namang operation ito. Itong subtract result natin, i-merge layers natin. Yun din yung gagawin natin for other shapes. Then, click make and save project. Mag-start tayo dito sa first object natin. Click continue. Then, send to printer. And magkakaroon lang siya ng, i-inform ka lang ng design space na ang printout mo ay may additional na sensor marks. Then, click next. Then, mag-connect ka lang sa printer. Select natin yung view system dialog. Then, click print para mapalitan natin yung preferences ng printer natin. Click preferences and i-change ko lang to based sa actual na material na gagamitin ko. Then, click print. Ito yung naging result ng print natin. Then, ilalagay ko lang to sa mat. Dapat itong directional arrow na to. Nandito siya sa corner. Grid line ng mat. Then, para mas kumapit siya and mag-flatten sa mat, gamitan lang natin yung prayer. Then, ilagay na natin siya sa machine. Okay, dapat nasa ilalim siya ng mat guide and tumatama siya dun sa roller. Then, click load button. Then, sa design space, click lang natin yung done. And, isi-select ko tong medium cardstock for 200 GSM na photo paper. Then, default lang yung pressure. Then, pag nag-blink na yung cut button, press lang natin yan. For glossy materials, ang ginagawa ko dyan, para hindi mahirapang magbasa ng registration marks yung machine, kinukulayan ko lang siya ng white na crayon. Press natin. Mag-start ng magbasa ng registration marks ang machine. So, nakalimutan kong ilagay yung scoring stylus. Gagawin ko dyan. Napopause ko lang. Okay, then, pwede natin mag-stop yung machine ng scanning. Then, ilagay ko lang yung scoring stylus dito sa clamp A. Then, ko na lang ulit yung cut. Then, mag-proceed na siya sa cut. Then, after mag-score, mag-start na rin mag-cut yung machine. Okay, tapos nang mag-cut, i-unload ko lang. Then, sa design space, nagpo-proceed na siya sa second na print. Pero dito sa una muna tayo. Then, tatanggalin ko lang siya sa mat. Then, kung mayroon kang pattern paper na ganito, na full print siya, pwede natin gamitin yung big box na ginawa natin. Gagawin lang natin itong operation nito na basic para matanggal yung warning. And then, click natin yung attach. Then, ilulod ko lang sa machine itong mat natin na may full print ng pattern paper. Upload natin. Then, sa design space, click make. Then, dahil yung orientation ng pagkakalagay ko ng papel ay patayo, rotate ko lang to. Then, click continue. Magkakat lang ito tulad ng ginawa natin kanina. Except that hindi na tayo gumamit ng print and cut feature. Ito naman yung kinalabasan pag sinend to cut natin sa pattern paper. Pagtapos ng mag-cut ang machine, click mo na yung done. Then, gagawin ko pa yung dalawang design. Same process lang din naman yung gagawin natin. Ito yung ginawa natin sa print and cut. Then, ito naman yung sa pattern paper. And ganito kalaki yung difference nila ng size. Then, tapusin ko lang yung dalawa. Next natin gagawin ay mag-assemble. I-set aside ko muna yung mga iba. Unahin ko muna itong design na to. Bale, itong last na section ng design natin, dito tayo maglalagay ng adhesive. Gagamit lang ako ng Elmer's glue. Or pwede ka rin gumamit ng ibang glue naman.
or pwede rin double-sided tape. Ang gagawin ko dyan, lalagyan ko lang siya ng glue dito sa may gilid. Okay. And then, gamit yung score kanina, yun yung magiging guide ko kung paano i-fold itong tweet box. Then, i-align ko lang yung edge nito dito sa may fold ng kabilang section na nilagyan ko ng adhesive. Then, i-fold naman natin itong magiging bottom ng box. So, fold down ko lang muna to. Then, ito rin isa. Then, nalagyan ko sila ng adhesive. Lagyan ko itong isang side, itong isang flap. And then, patong ko yung isa. Then, lagyan ko ng adhesive naman yung kabilang flap. And then, hintayin natin matuyo. Isusunod ko naman yung mga iba. Kung tuyo ng adhesive sa mga treat boxes, pwede ka nang maglagay ng treats or candies na ipamimigay mo sa mga kids sa mga party games and as small gifts. Kung nakapaglagay ka na ng candies, pwede mo nang i-press itong mga score dito at itulak mo pagitna. Pwede kang gumamit ng ribbon para i-close ito. Itatali ko lang itong ribbon paikot at higpitan ko lang para hindi accidentally magbukas. Kung mas gusto mo ng mas mahabang ribbon, pwede naman. Pwede ka rin magtali ng mga tags dito para mapaglagyan mo ng mga pangalan ng makakatanggap nitong treat box. Sunod ko naman gagawin yung 3 pang boxes. Meron ka ng treat boxes na pwede mong gamitin for any occasion. Madali ang gawin, di ba? If you enjoyed watching this video, click the subscribe button, like this video, and leave a comment down below. Thank you for watching. See ya! The template for this project is available for free sa aking Design Space profile. Hanapin nyo lang yung Treat Box project, then start nyo lang i-customize.